Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Magluluto po tayo ngayon ng chopseuy. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Onion, garlic, chicken, carrots, beans, broccoli, pechay bagyo, sayote, bell pepper, and shrimp. Isusutay muna natin ng mga gulay, carrots, sayote, kaya ako piniprito ang mga gulay bago ko igisa para lalong mabuhay ang kulay at pare-pareho ang lambot. Napapansin nyo abang ginigisa ko, lalong tumitingkad ang kulay nila. Sunod naman ang broccoli. Pansin nyo ang beans, patay ang kulay, pero pag sinotay ko, mabubuhay ang kulay niya. Yan o, ang ganda ng kulay, lalong tumingkad. Dinamian ko po ng bell pepper para lalong sumarap at bumango ang gulay natin. Green na green ang beans natin. Ang ginamit ko po ay pechay bagyo. Wala na kasi akong mabilang repolyo, kaya yan na lang ang pinalit ko. Igigisa natin ng bawang at sibuyas. Manok na may kasamang atay at balunan. Para sa akin po kasi hindi masarap ang chopseuy kung walang atay at balunan. Siya po yung pinakapampalasa niya. Patis, konti lang, baka mapaalat. Igisa nating mabuti ang manok para mawala ang lansa. Lagyan natin ng pampalasa, magic sarap, asin. Takpan natin at palalambutin na natin. Yan, kumukulo na siya, mukhang okay na. Haluhin natin ng mabuti. Sunod natin ng hipon. Igisa nating mabuti ang hipon para mawala din ang lansa. Sunod natin ang pinakuluhang balat ng ipon para lalong malasa ang gulay natin. Importante pong pakuluin natin ng ayos para po mawala ang lansa bago natin ilagay ang mga gulay. Maglalagay na tayo ng mga gulay. Uunahin natin ang carrots at saka sayote kasi sila yung matagal lumambot sa mga gulay natin. Ito yung pinakamadaling parte sa pagluluto ng chopseuy kasi malambot na ang mga gulay dahil nasutay na nga natin. Ngayon pwede na nating ilagay ng sunod-sunod para mag-combine ang mga lasa. Alalay lang para di ma-overcook kasi mas masarap sa gulay ang half-cook lang at medyo malutong. Lalo na fresh ang mga gulay natin kaya manamis-namis ang lasa. Dinilute ko ang cornstarch sa tubig, pampalapot, at sinabay ko na din ang chicken cubes para matunaw. Lagyan natin ng konting toyo para may kulay ang pinakasabaw niya. Celery, nakalimutan ko nga pala sa ingredients natin kanina, isa sa nagbibigay aroma sa gulay natin.
Bell pepper. Nabuhay ang kulay niya lalo na nung nalagyan ko siya. Pechay Bagyo, inuli natin ang Pechay Bagyo kasi siya ang pinakamadaling lumambot. Hahaluin lang po natin siya hanggang sa kumulo. Then po, pagkakulo, luto na. Sana may na-share na naman ako sa inyo. Please don't forget to like, share, comment, click the notification bell for more updates and upcoming videos, and subscribe to my YouTube channel. Goodbye! See you on my next vlog!